Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng trial version ng luhika at mahika at konsyensya, ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Happy Father's Day sa lahat ng mga ama. Mga amang matitinig at magagaling. At sa mga amang di nagsusustento. Magagaling dumiskarte sa buhay. At sa babae. Bakit meron akong konsyensya? Viral ngayon ang isang tatay kung saan suportado niya ang kuntiserang anak na miyembro ng LGBTQIA+. Yung ibang ama kasi hindi nila tanggap na may anak silang Becky. Pero iba si tatay dahil suportado niya ang anak na si Violet. Sa tuwing sumasali ng beauty pageant si Violet, si tatay pa ang naging assistant na kaya rin siyang ipagtanggol kung meron mang mambubuli sa kanya. At number one fan din niya, mismo ang tatay niya. Sabi pa ng ama, kayamanan niya ang kanyang anak na si Violet. Kung kaya't masayang-masaya din ang anak na si Violet dahil proud sa kanya ang kanyang ama. Ikaw, ka-basic, suportado ka rin ba ng iyong tatay? Yan ng Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hi, Tay Basic. Morning call! Morning, Ting! Ka-basic, feel good morning! Matapos po ang Father's Day, celebrate naman natin ngayon ang Eid al-Adha, Feast of Sacrifice para sa ating mga kapatid na Muslim. Yes. Ngayon po ay June 17, 2024, Monday! Sa oras na 7:30 ay kasama nyo na ang cool na Uncle from Davao. Uncle Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama nyo rin ang pambansang tita. Ang dahilan bakit ka nanonood ng radyo. Walang holiday sa amin at sa kanya from Bacoor, Tanya Chinita! Chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Thank you, Tits I Morning. pride you, tatay. Thank you. Ay, hindi ikaw mang ano. Ikaw yung Mang Kanor. Proud tayo kay tatay. Nakakatuwa. Oo nga, no. Hindi lang niya tanggap yung anak niya. Suportado pa. Suportado niya pa, di ba? Lahat ng aspect, suportado niya. Nakakatuwa. Imagine mo yung mga tatay na brusko. Tapos mapapanood yung anak mong lalaki o Becky, tas rumarampa. Oo. Di ba? Siyempre, pare, sa yung Teka mga lang. kumpare yan. Oo, kakantsawa. Yung pride yung ego masasaktan dyan Yan yung masakit Diba? Pero siya, with flying colors, nak, ako pa mag-a-assist sa'yo sa mga pageant. Nung nanalo yung anak, may corona. Oh. So, dahil sa sobrang tuwa ng anak, nilagay niya yung corona doon sa tatay. Parang inalay niya na, itong panalo kong ito, tay, di na para sa akin, para rin sa'yo. Oh, diba? Imagine, kaya siya... Proud moment. I fried you. Diba? So, tanggap yung mga anak. Suportahan na lang po natin kung anong gusto ng mga bata. Oh, hindi naman natin
natin ginajudge yung mga hindi pa matanggap sa ngayon. Opo, Pero opo. nakakatuwa ng mga ganito na ang gulo na ng buhay, ang dami na nating problema. Baka pwede nating bawasan sa pamamagitan ng pagtanggap sa ating anak kung ano man siya, tapos pagsuporta. Yun yung Diba? pinakauna, Tits, eh. Na matanggap mo, Oo. tapos Diba? masuportahan mo Yes. kung ano hilig niya. Walang pinagkaiba. Kayo ngang mga lalaki, tinatanggap namin na ng bababae kayo eh. Uy! Damay na naman ang civilian. Damay na naman ang civilian. Oh, di ba? Pag ng babae kayo, tinatanggap na lang namin eh. Tapos yung anak nyo eh, hindi nyo matanggap. Kala nyo perfect kayo eh, no? Oh. Ano man ka nun? Ano kayo eh, hindi kita tanggap, bading ka. O, kayo nga, ng babae kayo, tinanggap kayo ng pamilya nyo, at tapos aalagaan namin kayo pagtanda nyo. Pagkatapos nyo mambabae, kami magsasuffer. Sandali, Kami mag-aalaga sa inyo. Yung anak mong banding ang maghuhugas ng puwet mo pagtanda mo. Becky yung pag-uusapan nito. Ba't napunta na naman sa amin? Nadamay na naman yung civilian. Mangkanor ganun talaga para sinasite lang ni tita na hindi perfect ang tao at hindi perfect ang buhay. Para Why not- maging judgmental ka Yes. at mismong anak mo, ipapabayaan mo dahil ayaw mong suportahan dahil gusto mo ganito siya. Oh, di ba? Iba ang gusto ng bata. Ba't di na lang gawin natin yung ating tahanan ay maging kakaiba siya sa mundong magulo. Harmonious. Di ba? Ano? Harmonious. Oh, di ba? Maging peaceful and sa bahay pa lang pagtanggap mo yung anak mo, tanggap niyo yung isa't isa. Paglabas, di ba? Oh. Masaya yung pamilya. Masaya. Tulad niya, Becky siya. Si tatay, tanggap niyo. Kita mo, grabe si tatay. Trixie, paano ka magpakilala sa pageant? Hello! Hola, Chihuahua, mabuhay ulit! My name is Trixie, representing for Rockford, and I do believe natutuloyin kita gamit aking bungangan. Thank you! Ay! Grabe ka to. Ang saya kaya ng may Becky sa bahay. Promise, nakaka-enlighten sila nang nagpapasaya sila. Ayoko. Oh, Gusto bakit? ko, chicks pa rin. Chicks pa rin. Hindi ko naman, kaya alam mo, mapupunta ka na talaga sa sa impyerno. Doon sa hell, Mangkanor. Oh, sa hell. What the hell? What the hell? Oh, ganon. Pero proud tatay out there, shoutout sa inyo mga tatay. Gusto ko lang i-shoutout yung AirPods ko. Papa Joseph, happy Father's Day pa. We miss you, we love you. Yeah. Mama Belen, good morning sa inyo dyan. Mga taga Busaon, Tagum City! Hello! At happy Father's Day din kay Tatay Egong, magpagaling ka. Tatay Egong. Laban lang. Alam nyo, FYI mga kabising, ang tatay ko po ay may cancer sa blood. 3 years na namin siyang pinapagamot. Pero talaga pag andun, iiyak ka lang. O next, pagtasang iyak, laban ulit. Fight ulit. So, totoo laban lang. At sa mga kapatid ko, kay mga Pastor kuya Sam, di ba may kapatid akong pastor? Uy! Mabait ako eh. Yun yung ano ko, ha? Ay, ako, tapusin na natin ang usapan ito. Sa kapatid ko si Kuya Edsel, tsaka yung mga kasama niya si Romel Bautista, Edwin na Panorte, yung mga kasama niya ngayon. Tapos yung pangatlong kuya si Kuya Oliver, tapos si Kuya Roel, yan. May Diba? kuya kang pastor. Paano kaya nangyari yun? Ay, nako, kuya pastor. Good morning! Sila Bong Villamor, mga drivers Happy natin. Father's Day, Kuya George Lahat ng mga Garcia. drivers. Lahat yan. ng jeepney, Oh, UV van, yan. bus drivers. Good morning sa Good inyong morning lahat. po sa inyong lahat, Oo, di ba? Sana po'y maging masaya yung pag-celebrate nyo kahapon. Ng Father's Day. Kung hindi nyo man sinabayan yung dami ng tao, ngayon nyo mag-celebrate, wala rin namang problema. Mga tatay natin, mabuhay po kayo. At proud na proud tayo sa kanila. Tama. Sa atin. Sa mga tatay. Sa mga Becky. Yan. Di ba wala Totoo, naman? totoo, nakaka-proud. Kasi Sabi niya, nakakatulong sila sa bansa, sa mga kabataan. okay ka pa ba? Patuloy sila sa bansa, sa kabataan, sa kalikasan, sa lipunan, Alin yung yung tatay? yung mga Becky. Oh, di ba? Oh, minsan pa nga yan ang naguhugas ng plato eh. Kasi tamad kayo. Yung Becky? Yung mga tatay tamad. Tamad yung tatay? Oo. Nang bababae. Yung tatay? Yung Becky. Uy! Sabi niya, Inay, thank you. Ha? Sabi ng Becky? Sabi ni tatay. Sumali sa pageant. Yung Becky? Si tatay. Ay, nako. Tapos,
Sabi niya, lalaki man sa paningin, bakla pa rin sa salamin. Sabi ng Becky, Sabi ni tatay. ang ganda nga ng ano niya, ng costume niya. Yung costume. Kanina pa to. Ano costume yan, ma'am? Gown po yan, ma'am. Ang ganda ng night gown niya. Night gown. Nang Vicky. Ni tatay. Oh. Gali-gali talaga ni tatay. Nag-inom umaga na naman umuwi. Si tatay? Yung Becky. Nalasing. Yung tatay. Yung Vicky. Kagabi. May kamansaring lalaki. Yung Vicky? Uy, tatay! Humarap sa ano, Tits? Humarap siya sa salamin, tas sumayaw. Yung Becky? Si tatay. Sabi niya, Salamin. Sabi ng Becky. sabi ni tatay. Oh. Mga tatay natin talaga. Idol talaga yan. Oo, kailangan natin silang pasalamatan din natin sila sa kanilang mga sakripisyo sa buhay. Mga tatay. Yung mga Becky. Tama. Tapos, oo nga, nakita ko. Kaholdingan siya yung gym instructor. Holding hands ang Becky? Kaholdingan si tatay. Alam niyo, payo ko sa inyo, huwag kayong palabigay ng pag may boyfriend kayo, huwag kayong palabigay ng pera. Yung Becky? Yung tatay. Uy, tatay. Uy, tay. Magsabog na lang kayo. Magsabong si tatay? Yung Becky. Ay, sa pula, sa puti. Bongga. Bongga. Ganun lamang. Tama na. Sabi niya, inom. Sabi ng tatay. Sabi ng Becky. Sabi niya, uy, gusto ko yan i-churvalo. Sabi ng Becky. Sabi ni tatay. Sabi niya, uy, chuserang frog ka. Gusto ko mag-chukchak tennis. Sabi ng Becky. Sabi ni tatay. Tama na to. Hindi, tapusin yung oras. Lahat ng mga tatay, hello sa Happy iyan. Father's Day po. Happy Father's Day. Lahat mga bossing namin dito sa MMG, MBC Media Group, mga tatay dito, happy Father's Happy Day. Father's Day. Salamat kay Boss Ivan. Hello sa iyo dyan, boss. Happy Father's Day. At Happy kay Father's Day, Boss Sir Wilson Ivan. dyan sa Love Radio Davao. Mga Yan. tech natin, Happy Father's Day. Tuloy-tuloy po tayo dito sa 90.7 Love Radio. Feel good morning. Kaya pa bang memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan?